na mga ka-viewers ang ating pong cabinet na install po natin sa ating pong kitchen. Oh, may ito pala kasama din mga ka-viewers. Akala ko iba destination ito. Kasama din pala to. Hindi ang ano? Hindi gamit. Tanggalin mo yung mga dahon ba? Tanggalin mo. Patoy, pata. Pasok. Okay muna yan.
sa time check po ay alas 5 na po ng hapon at natapos na po sila at naglinis na din po. Bali, ito na po ngayon ang aming pong bagong kitchen mga ka-viewers. Ayan po at pinalagay ko na rin po yung pong aming kalan. Ayan. At yung pong ibang na gagamitin ay nilagay ko na po sa ibabaw muna. At doon po sa mga gusto magpagawa ay nandiyan po sa screen yung pong kanilang telephone number. Kaya natin po bahala may pag-usap sa kanila. Yan, doon po sa lahat ng sumama po sa aming kitchen renovation po ay maraming salamat po muli to all my subscriber po and to all my viewers. Shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po sa panonood.